may tambala na! Tambala na! Good morning! Ikaw, Liana! Good morning, Chris Chabet! And good morning po, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Happy Thursday morning! Si Kabisyo na mo problema na naman sa pag-ibig! Bakit na naman? Ano ba yan? Ang nakaka-stress sa'yo, kapatid, na mamblema ka, hindi naman kayo. Alam niya Alam ba? ko talaga problema Kaya yan. nga. Nangyayari talaga yan sa lahat ng mga unrequited love na tinatawag. Di ba? Tama, one-sided love Nakaranas affair. ka na ng one-sided love affair. Yung Ikaw, ikaw lang aminin. Diyos ko naman, tanda-tanda mo na. Hindi ko kumakamit. Ayaw At ko wala baka- namang masama doon. Ayaw kong balikan, partner. Nangyayari talaga yan. Yung mukha kang Totoo. tanga, yung hindi ka makatulog, hindi ka makatulog, Hindi ka makakain. hindi ka makakain, hindi ka makagawa ng tama. Basta lahat hindi mo magawa kasi love na love mo siya tapos hindi ka pinapansin. Tapos siya, wala, yayahay, nagsisiso, gumagawa ng pikyam, kumakain ng fishball, nag-skates. Nangyayari talaga yung hindi mo umaasa kasi sa isang tao na mamahalin ka pero wala, busy-busy siya. Kaya nga, Meron siyang ibang mundong pinagkakaabalahan. Tama. Ito Eh, naman kapag- ito, nagpapakatanga, subsub na subsub sa kanya. Correct, diba? Nakakaluricate talaga. Once or twice or kahit ilang beses sa buhay po natin, nangyayari talaga yan. Yung meron po tayong minamahal pero hindi tayo minamahal pabalik. Parte ng life yan, okay lang yan. Hindi ibig sabihin nun pangit ka. Huwag mo kagad isipin yan. Talagang sadyang, hindi lang Nangyayari lang talaga yun. talagang sadyang, hindi ka lang niya type. Tama! Hindi ikaw yung tipo niya ng babae o hindi ikaw yung tipo niya ng lalaki. May mga ganun kapag ka-love na love mo pa naman yung isang tao, no, lahat ng gawin niya may meaning para May something sa'yo. para sa'yo. Correct! True na ko lang halong ekla mo. Kilig na kilig ka tingnan ka nga lang niya, parang dami na Kaya sinasabi sa'yo, tumitig lang naman. Tama. Ganun talaga ang nangyayari Ay, yan, nako. pero ang lesson dito, kaibigan, huwag kang aasa. Tama. Diba? Para hindi ka masasaktan. True ko lang halong ekla mo. Kasi nakakalurkate dito, lagi namin nga pinapaalala ni Chris Choper na kapag ikaw ay merong minamahal, at wala pa siyang pinaparamdam sa'yo, o kaya nagpaparamdam, pero wala siyang sinasabi. Ay, naku, huwag kang masyado umasa, Kabisyo. Tama. Baka mamahiya ka niyan. Correct! Delikado. Ayaw natin mangyari yung ganyang klase mga eksena, di ba? Chill ka lang, Nakakalurkate. chill ka lang. Huwag masyado namang problema sa pag-ibig. Problemahin mo muna kung paano ka gagraduate. Oo nga. Gagraduate ka ba this year? Tama. Pagkain mo muna, natapos mo na ba thesis mo? Tama. Yan, di ba? Masyado ka namang problema sa love life, hindi mo nga alam kung gagraduate ka this year, kung nandun ka sa graduating list. Totoo yan. Di ba? O aral-aral muna sa kanang problemahin ng pag-ibig, ha? Kamusta naman ang grades mo ngayon? Oo Iyo, nga. Kumusta? Eh. Nag-aral ka na ba? May Yun naumpisa muna. na ba kayo sa thesis? Sa lahat ng mga kabisyo natin na nakarelate sa eksena, may minamahal pero hindi sila minamahal pabalik. Sakit naman. Ay! Ganyan talaga nangyayari yan, Kabisyo. Pero again, huwag kang magreklamo kung masasaktan ka. Kasi ginusto mo yan eh. Nagmahal ka, pero alam mo sa sarili mo hindi ka naman mahal ng taong yun. Correct. At saka parte nakakatawa yung sabi mo kanina na, ba't ganon? Tumingin na siya sa'yo, ang dami ng meaning sa'yo. Tumingin Pero lang sa naman. kanya naman, nadaanan ka lang niya eh. Kung maaaring din nakita siyang kakaiba sa likod mo. Correct part. Okay, maaaring inisip niya, ano ba to, babae, lalaki? Hindi ko mawari. Pero ikaw, na tiningnan, Di ba? Ihi ka na sa ihi ka na. sobrang lig. Correct, water ka talaga, basang-basa ka. Water. Basang-basa sa pawis, ihi sa kilig, Pawis di ba? sa kilikili. Correct part, kasi feeling mo tinitigan ka, di ba? Napakahirap ng mga one-sided na mga chubanes na ganyan. Natatandaan ko, meron akong crush na crush sa Ateneo dati. Oo. Soiree, para pupunta sila sa school namin. Hindi soiree, interaction. So pupunta Okay. sila sa school namin. Pagpasok niya pa lang sa classroom namin, partner, na in love na ako kagad sa kanya. Pero siya naman Mas pumasok malala lang. ka pala eh. Pero siya naman, partner, pumasok lang. Feeling mo, alam mo yung feeling na kaya siya pumunta sa school dahil sa'yo. May ganun akong feeling. Na parang destiny ko siya. Diba? Alam ka katawa Bakit dito. ka na-in-love sa kanya? Hindi kasi moreno, makapal yung kilay, ganyan yung mga type ko. Tapos basta, ang love na ilab ako, tapos ang galing kumanta, ang galing mag-gitara, ganyan. So feeling ko, lahat ng kinakanta niya para sa akin. Pero hindi niya kilala.
Di ba? Ganun talaga na may Ganun talaga. feeling tayo minsan. Correct. At sa nakaka-stress dito, ikaw yung iniisip mo siya lagi. Samantalang ikaw, hindi ka naman niya iniisip man lang. Hindi ka makatulog. Kilig na kilig ka sa bawat tono na lumalabas sa bibig niya, pero sa kanya wala lang. Totoo yan, tsaka sa dinami-dami na bagay na pwede mong isipin sa mundong ito, laging siya naiisip mo. Kasi nga, yun yung sinasabi ng puso mo, yan tinitibok ng puso mo eh. Isa nga ako sa buhay eskwela ko, partner, pumapasok ko sa eskwelahan namin, okay na mag-effort ako maglibot sa campus, makita lang siya. Di ba? Pero siya wala lang. Di ba? Busy na umiinom ng soft drinks. Kumakain ng palitaw. Pero ikaw, nag-effort kang umikot. Totoo yan, nangyayari yan. Out of your way. Hindi mo namang building yon. Tama, magdadami ko pa ng classmates, samahan mo nga ako. Wala pa rin di obvious. Bibili lang tayo ng waffle. Para lang masilayan siya. Pero ang dahilan, gusto mo lang siya makita. Correct, di ba? Pero sa kanya, dun sa minamahal mo na hindi ka naman mahal o hindi ka naman type, wala lang sa kanya yon. Totoo. Normal lang sa kanya na nandun siya sa lugar na yon, di ba? Nangyayari talaga yun, mga kaibigan. And i-enjoy mo kung kinikilig ka. Pero kung nasasaktan ka na, medyo control lang Oo konti. nga, kasi ang weird, nasasaktan ka Tama. ng todo-todo, tapos hindi naman kayo. Kasi asa ka ng asa. Correct, Oo. nasasaktan ka, hindi naman niya siya nanliligaw. Tama. Di ba? Huwag mo ganun. Ano yan eh, yan yung mga beginnings of patanga. Yung mga ganyan, yung mga naiiyak ka, hindi naman kayo. Tama, going to kabalon correct. yan. Umpisa na yan. Tama. Ay, naku, nakakalurge. Natatandaan ko itong atinistang to partner. Oo. Crush na crush ko. Di, uso-uso ng mga Napansin ka ba niya, penpalan. Hindi, ako yung naging niya. Ako yung naging partner niya ng prom nila sa atin nito. Oh. Pero, feeling ko napilitan lang. Kasi wala na siyang choice. Alam mo yun, nadaan sa tukso. Kaya kapag kayo po tinutukso sa classroom, Biniyaran mo lahat ng nanunukso, ano? Para i-ano kayong dalawa. hindi wala naman akong pambayad, partner. Talagang pinagtripan lang ako. Parang katulad ng mga hindi magaganda na ginawang muse, trip-trip lang yan. So feeling ko gano'n na nangyari. Di ba nung mga panahon ng partner, uso yung mga penpalan? Oo. So magsusulat siya, tapos Okay. magsusulatan, partner. Yung di atinista nga, partner. So, yung letter niya, merong crucifix. Tapos Okay. nakalagay AMDG. Okay. Ano siya, ginagamit siya ng mga Hiswita, sa mga atinista, yun, it's their motto, diba? Okay. For the greater glory of God. Yan. Okay. Ad majorem Dei Gloria. Yun yung yun yung ibig sabihin ng ADMG. Nung di nandun yung sa ibabaw ng sulat, partner, tapos sinulatan niya ako, partner, parang ang laki-laki ng meaning sa akin ng AMDG. Feeling ko, secret code. Nataging kayo lang dalawa na. Correct! Hindi ko makakalimutan. Kasi feeling ko may something. Yung pala motto nila sa Ateneo. Mali ko ba? Crush ko lahat may meaning. Totoo nga! Kapag crush mo, kahit hindi mo madikit ka nga lang sa balat yan. Diba? Ang laki ng ibig sabihin. Pag nadikit ka sa balat niya, meron kang kuryente, siya wala lang. Nakakainis kaya. May Ay, nako. kakaibang pakiramdam. Totoo yun yung magkasabay lang kayo ng tingin. Ng tingin. Magkakitigan lang kayo kahit na split second lang. Tama! Sa'yo ang laki-laki na ng impact. Sa kanya wala. Isipin mo kayo na yung destiny. Correct. Isipin mo magkakayo na yung talaga yung magkakatuloy until the end. Diba? Iisipin mo ganito. Ang dami naman pwedeng tingnan. Ba't ako'y nakita? Oh. Ganun mag-isip ang babaeng umaasa. Ay, Ang nakakakalurge. okay na mag-feeling. Okay lang yan. Basta wag yung hahantong ka na sa sobrang kabaliwan na hindi ka na nakakapag-aral. Tama. Hindi ka na nakakatulong sa bahay ninyo. Isa-sacrifice mo na yung Correct. relationship mo with your family and with your friends. Oo, yung mga ganun tipo na wala ka ng ibang ginawa kundi stalk siya sa Facebook, wala ka ng ibang nagagawa. Tama. Hindi ka na nakakapag-socialize. Kapag ka ganun na level, Medyo control naman. correct, true legend. Pero yung mga tipong ganyan, di ka pinapansin. Ay, stang yan, parte talaga ng life niya, di ba? Lagyan pwedeng kiligin pero bawal, umasa. Correct! Pero nilito lang halong eklabu hanggat hindi niya sinasabi. Na gusto Diba? ka niya. Huwag kang mag-assume.